is iyo kayo kaya may dito sa ako, dito tuma. Datay ni may kamanon nga Domingo nga mga dadal, hindi tayo mga expose. Medyo nabayag ganyan. Ato tinasin na makita tayo mo tayo nga adal. Sige lang, nag-linger tayo lang na tayo nga adal, damok na, doon hindi kayo ni Apo Diyos na nakamilan ni Tipibia, hindi tunggal may sa kada tayo. So, itadalan tayo lang na sapak, the title natin is Expelling the Enemy. Okay? Expelling sa bali niya. Ikinitakti kayo na sa one word na expel, at panang papatalaw, ilungan ng panang paksyak, kung ano tayo. Dito kami din sa direct prince no word, iti panang paksyak, iti kalaman ninyo paguso. So may sumatitino sa ako. Apay nga, kasakulan tayo maagal dahil expelling. Ganin ko, dito yung amo, anya iti sumarsarunungal daw. Anyaman iti lugar nga papanan tayo. Mabalik mo sa na tayo ti Apo. So nga, dahil tarigagay ti pusok, magtagpakas pastoryo ka. Mag-isurong kada kayo. Kasano mga doon ka nagiti mas pangaligan ni Brother Recto, no, naging kakapsat ng leaders, kada kayo, napagkaitimay sa lugar. Tapos kada kayo lang ti Krisyano, tapos na iti napasamak ti Jare. At least na adal yun, napasakot ti paksya. Yan. Kapag isursurong tatadang ito, gamit, nung nakita yung adal tayo iti Sunday, the foundations, iti healing and deliverance, kaya ni Apo Jesus mismo din naging modelo, binilin na tayo niya. Kaya naging namati iti Book of Acts, naging early church, iti harapit da. So, nung agda iti kakastoy, di even now, aw man nagbaliwan na, padakos pa, hindi nga padakos ni Lubong eh. Mas at ano pa, actually, iti agdama, iti mabalin na mapadasa, tayo spiritual na aspeto. So, nagmayat na makita kayo to when dumadamag ko nga ay ni Kapsan Jackie at ay ni nusan nga ako doon si Jeminaga dati napaksyan iday o hindi tinaga ni Apo Jesus yung isong na iti nausar as vessel ng instrumento di Apo. Amen? Kaya ko desire kakapsan? Amen? Yan, diba? Kasi amin tayo kunaktuman nas pastor yung at least na isurong ka na kayo tayo. Anyata, anyaman iti lugar ng papanantay possible ganda iti ma-encounter tayo na pastor. So, i-under ko dahil itanta ka na kayo. Then, under dahil yung expelling the enemy, at hindi sumagmumanong topic under this under this topic baglaan, then ito muna nga kitaan tayo about dahil yung topic na general, then dahil how the enemy gains access. No masano nga itimay sa nakabusor, wino di kabusor, makaala isunay ti entrada di tibiyang itimay sa katao. Sa pangarigan, dalang nangyayun na duman nga naluganan ko na da. Yan. Apay nga nga naluganan, dahil sa lugsod di ba? Now, nakagod kayong iti story about itimay sa kabalay na natakawan. At dati nang nagyot. Itinanggig yun day dyan, kasi natakawan ka nun ni kumaring Venus. Ako mo siguro kurtek nagat ni Venus dito yan. Yan. Natakawan ka nun ni kumaring Venus, at hindi yung umunang umay di panunod-munod na tikas dyan. Yung unang sarita, winusan umunang sa lutsod, na dumangig mo nga natakawan. Allah! Pati nagsayang nga, dali sa pinagabuti alahas na tayo nga kumare. Diba? Ano ba? Hindi mapanunod nyo pa yun, dati natakawan ng tao. Yan din yung unang salud-sudan nyo. Kasama mo nakastrip na project tatakaw kaya, kakata iti pinirindi na kata yung bubong, spinak na kata din kasama yung picture nito, yun yan, yung padlock, rinagadi na kata, inyaman. Napay titamagan nyo. No, dati kasjay nga kwa. Dagi tinalahay nga kwa, na sumagap ti kwa. Sumagap ti.
Di ba? Di information, di ba? Kaya ba nagsagam di information pag mulang itismis na kunada. Nagpanunan nyo din ay sino katagi ng takaw? Di ba? Sino nagtakaw, kasamudan na nakaunag. Kanya nagiti inalala. Di ba? Maala yun din sa lugsod. Now, tikabuso tayo pagkabsan. Kas naman na nakaw. Yan. Ija-John 10:10 ko na umay titulisan tapno takaw ag patay ket ag dadakil. Referring to kinisatan mas lator. Yan, iti kapuso tayo. Itata, sublitan din iti istorya kabang iti tinatakawan. Di ba no aday tinatakawan, di may sa kapanukutan tayo, sino din nagtakaw? Okay? So kahit tayo maamuan no sino. Yan, kasi di pa daging investigador Diba? Kahit na maamuan no sino din yung nagtakaw. So nga, aramido da amin nga kabaulan datak lumaamuan na no sino. Like adabo iti CCTV camera di balay, adabo iti TV camera di kaabay nga balay. Diyan iti investigasyon na maganda amin tak lumaamuan da no sino di nagtakaw. Kada tayo kakabsat, dalawagan kada tayo, iti kabusor tayo. Anya? No, din nga muna tayo, sino nga tayo iti takaw iti salungat ko nga tayo, sino nga tayo iti magdadaagaran iti pamilya nga tayo, sino nga tayo iti agtartarabaho iti bukod ko nga biyak, daapoy kastoy iti mapaspasaman kanya. Amo tayo, nga iti kabusor. Okay, dalawang tayo sa yung kitang kakitamit tayo, basapno isto na maka-access iti bibiyang tayo. Mabalin ba nga ma-access ti kabusor iti may sa nga puntungan na mati? Pwede. Mabalin. Ngam kas ko nakon, hindi na minsan nga no namati ka, saan ka na mabalin nga tagikwaon ti kabusor? Apay ko pa naman ti apo. So possession, yung word na possession, saan na nga mabalin nga araminan ti kabusor? Dahil ken ka, tadang iti makinkuha ken ka. Sino? Ni Apo Diyos. Di mabalin na lang na aramidan ket dahil ni-influensyaan na ka when no atakyin na ka in a sense na dadaunan na dijibyan mo tapos saan ka na ma-maximize pa further diyan di pa nag-serve iti Apo. Okay? So ato dagiti aramidan na itatay so itikitain tayo dato. Anya ba dagiti aramidan iti kabusor to gain access. Anya dagiti banag mabalin nga na aramid mo nga isu iti nang lukat iti kabusor anong atake kenta. No apay nga adda ka iti agda mga sasaado. Anya dayjay nalukatan iti tibiyan mo na apay nga adda daytoy nga sasaado iti agdaman. Apay nga mapatpadasak daytoy iti agdaman. Okay? So nagita ti itay adalan tapno dansan tay magpayag kumuna nga kitain tayo ukol background. Daytoy dayjay may sa mabalin na access with no entry point iti kabuso iti biyag iti may sa nga tao. Doon ko lang na occult background, no background ni pagsasalitaan, ti kaya ko kay ibaga dito, saan nga sika iti involved. Ti involved dita, ket dagiti kapuunam. Ti involved dita ni lolo, ti lolo, ni apong butil tumon, niya pa dyan na tuma, apong ti dapat kung kunada, yan, ti apong, yan, isudan ti involved. In yet, na isali ka. Okay? So, nag-gain iti access iti kabusor ti biyag mo, kapuji inakaramid dagiti kapuunan. Okay? As pangarigan ka dato iti ifugaw. Mo dagiti kakabsat nga ifugaw, di pa nagbaki. O kontisyon po yan. Okay? Ures ika saan na sikat na ngaramid, no inaramid DJ limits mo, iti DJ kapuunan, nag-gain ti entry isu na uray sikat. Apay, tinagdaan DJ nga entry when no apay nga addakel ka DJ nga curse because of the bloodline. Okay? Maamoy na diti doctors dapat pa-check up niya damdamagan da. History. Diba? No high blood ka, mas pangarigan kapag ka nagpa-check up ni doktor. Kanya dabangan ni doktor. Ay, at high blood mo. At high blood ba ni tatang mo? Diba? Apay nga tangadamdamagan na history, uray na no adamot dahito nga klase iti sakit, yan iti
itatang mo, iti mo unakin ka. Dagiti, ada, iti medicine, actually, amuda ada iti panakaipasa, iti sakit. Yung kada tayo, dahil actually spiritual. Kanya, na dahil, no apay nga, dakin ka iti agdama, gaputa, idipay adan. Okay, kasi dahil iti family kakabsat. Di family may, na uncle ko nagpakamatay ng suicide. Dahil may isang uncle ko, nagdandanin nagpakamatay ulit ng suicide ng naagapan na. Di tatang ko, dandanin mo na. Dagiti kakasingsing ni Ditoy, ang ni Ella, at dagiti nag-suicide, di taga-Kirino na nag-butgirl. So, at iti cycle with no pattern. Ano kita, ay parang normal lang siguro tayo ta. Daputa dati ay tinubong na managdakos, when dakos, not actually, at ay kinakainaligan na tayo ay, kadriting at adalit tayo ti agdama. Anya nga, no apay nga data na cycle, kami na dati first gen iti family line, with the bloodline iti family nga kasyan. Okay? So nga dati kasyan nga mapaspasama. Okay? So kung dati makita yung pattern na kasta iti family, ay amo yun. Atake ti kapuso data nga that has been passed from generation to generation. So ano saan na maikat, when lumapugsan, at tultuloy nga dati kasta nga pattern. Okay, maano yung kayo kung sa word kakabsat. So, open involvement. No dagiti kakabsat, when no dagiti tatatang tayo, minulolo tayo, involve na iti occultism iti, panagbaki. Kanya pa yung dagiti na dumaang albularyo. Okay? Albularyo, so saan ka nagpaisong albularyo ng gitatang when no ni Lolo, when no jay, umuno na pa yung ni Lolo, dahil ti obrana, babalin nga isu iti access point ti kabusong ti biyak mo. Okay? Uray ko na nga, ay, awan na tinulong mo, at dalataka iti first, magbag na iti bloodline. Okay? Nagkaroon iti access iti kabusong, legal rights, iti fine, iso nga dayjay nga legal rights, akika na itata, adakin ka. Okay? Yun po yung isa, ng albularyo. Kanya ba't yung albularyo namin, a folk healer or witch doctor who uses herbs, prayers, and rituals to cure supernatural illnesses. So, nakita iti albularyo niya. Tapos usanda iti naganda dagita mulmula niya. Nung itilikudan na yung mulmula, na nagiti rituals na kararami ng karkararan. Dati panagmula natin, nagkarkararan natin apo. Nung actually saan. Dagiti kadwa na albularyo na yung ipagbagadang rituals, yan other na rituals, no prayers, actually, dagiti ngayon sarita na saan na mauawaan. Laki, ako ni Brother Dayton, naibaga na kanya, Latin na praises. Anya nga ura isuda din na ako, ngunya ti kayag na sa dagiti daduma, dyan ako dagiti daduma. Nung sigun dalapada kasya. Okay? So, mabalik tayo sa kas pangarigan siya, amaang. Nating practice ako nung nag-involve ang iti kasto, nagbali ng albularyo. Nagiti anak ko, nakakin iti entry iti kabuso. Okay? May sapay, mga kukulang. Yan. A sorcerer or witch who casts spells at kulang, uses poison, agusang iti poisons, utilizes voodoo-like dolls to inflict harm. Dito nga po dito, pabuyan na dumapod no, ano dito pabuyan ay nga, agala na iti kwa iti doll, sa tudok-tudok. Kanya nga dito man target na katawa bang tutudok ko, nag-ouch! Ito na naman. Possible po ito. Nung nag-involve na iti kapunan tayo iti kastoy, entrada na iti kabusog na tayo. Napay, mambabarap, dagitoy nalang na words, dagitoy mapaspasama with no, dito'y ayan tayo nga Pilipinas, adana dagitoy, anya, mambabarang, anya ba di mambabarang? A specific type of sorcerer who uses insects, beetles, or worms to enter in a victim's body. Okay, at dagitoy mambabarang, anya,
na ti obrada agusar da kadagiti insekto. Na dagiti nga insekto ket itbaon da kadagiti iti target da nga tao. Dahil yung target da nga tao saan da nga marigrik na mapupuutan umunig lang da kadagiti na duma-duma nga openings iti physical nga bagay. Okay, dahil iti obra ti punada nga mambabarang. Okay? At dito yung Pilipinas na ito, research ko na ito yung occult practitioners dito ay tayo may isa dito yung na-mention, mambabarang. Diyan ka mo dito Alfonso Lista at da. Yan. Manggugulang sa nagdada. Mambabarang. Awan, ano pa? Manghuhula. Oh. So, nagiti kapunan tayo nag-involve na iti panaghula. Yan tinungang na pugtog. Yan. Mamadto. Di mamadto. Parang mo ngay the specialization na nagito yung divination, fortune telling, psalmistry, or card reading. Di ngay, kapag mo'y pabasa na hindi masangwanang, hindi may isang tao ni Mami naganan Auring. Baka ni Mami Auring. Tapos basahan man Mami noon niya no sino iti pagbaling katak ko na ko iti biya. May pabasa no sino day future na baling nga asawa. Yan. So mamuhula pagbuwan na ganan adi ngay hulaan naman. Yan. Si kantungutan pagpatsumot din dahil mo nakita niya taon ay si kadijig magada pagpuntan niya stories na sumot ni baga ni Apo Diyos. Diba? Tanamati ka din iti mamuyod. Well, mamuyod ba tinawag na pwede? Niya, mambanto. Okay. May sabay ka mamhihilot. Ano na kitain nyo at yung pagpapailutan. Kapag nagyipan yung pagpapailutan, sakpay na karumay ilutan, kaya kapan pa yung kwarto na nga nabaybayan nyo dyan nga tilda magbaga na dyan nga mangmangag mo. Kitaan nyo, tabakantukin din nga saan nga talagang naganan aging ilog lang daya at iti naganan mahunto na ngay rituals na karamida na. A massage practitioner who incorporates bulong, whispered incantations to summon spirits for healing. So dagiti aging ilod nga iti kararagda ibaunda iti spirito nga mga gasjay pasyentela. So nga dagiti mga spirito gapunta ka kumplunta ka namudlaan din ang iti sakit din ti tao kapay lang. Umiktak ba tumalag sublit tumanan. Ang sublit tumanan ni Jayan ng Gililo, kwarta malay. Diba? Nag-alat tumanan. O, di business. Diba? Business. At ni Pastor Kahayram, ang dati libro na about the Castor. Actually, may sakay baga na ijay, putak-tak na, nadagiti ag-agas. Pagbalbalin na actually na ito yung na business. At iti connection da, iti spirit realm, kastamod ka da pada. So actually, iti kabuso na iti panakabalin na nag-inflict, iti sakit. Okay? Tata, kaputa iso na iti nangitan iti sakit, mabalin naman na ngayon. So at iti ngay kuntsabahan na makunkunan to deceive people. Tapno iti kasta, adda nga ang nilawon na iti tao. Ano pa? Anting-anting, wendo agimat. No, dagiti kapuunan tayo iti adaba, salagipyo, na dagiti kapuunan nyo na dati sabit dito. Ay, nanay ta, lolo. Anting-anting. Pagpapanaw iti ma, takno sa takil ti kabusor. Diba? Anting-anting. Okay? Agimat. O, dagiti agimat. Nya. Saan nga sikat na naramid dati tapuunan? Saan nga sikat? Madamdaman to yung personal involvement mo nga sikat. Lahat. Okay? So, amulets or talismans believed to provide supernatural protection or power. Di ang mong ngayon
Tiyang muda, nagiti kapunan tayo napintas na yung hindi lang mo nga nagayam ga actually iti kabusur na umay kadakwada. Entrada ti kabusur din. May sapay. Tabi-tabi po ato di may isa na nakita niya nga mabalik na practice dagiti ninuno tayo. Napatasin ko na ito yan. Tabi-tabi po, nagibunlan katikwa. Ayaw kayo, ayaw kayo. Bari-bari. Diba? The same is true with the word tabi-tabi po. Diba? Apay, dahil nakasanayan tayo sa angkade, karo kada tayo nga dito'y upland, animistic na kunada, niya. Kaya dahil may isang na ugali tayo, uri ka na kami nga Ilocano, niya, amin lang ang ibadlang ni bari-bari. Umali ko, kunada po itihinan ko, umali, pumanang kayo ta, nadilnakan kayo. Ako dagigit ko, kuna tayo nga aslan wala. Asa normal lang, yung dagiti actually gaya access point ti kabuso yung may sa family. Okay? So, dagiti na pag may kararan na ubi, patiknay ka na naganan, ibisakbay ko ngay kararan, at dami na di na ibitin-bitin dito yung natin nga kasla, pungan nga bate. Ano tayo dyan? Ang anib, isupay ko. Ta ibisakbay ko ngay kararan, at dami ipagpang-in-impress na ako, Diyos, ipaikat mo dahil tali kung kunana, kung nalipatak mo ten, ngayon paikat, ikararan ko lang tan. Naman din yung presyo, ipaikat mo dahil tas. Yan. Takwagayang dahil sa'yo, na dahil yung bagaman sa'yo. Ang anim, tapos saan na mga atakyan. Basta kasi, hindi na akong nakakarugin din nga atakyan da. Diba? Yan, deception, hindi ka puso na yan. Okay? So, a praise uttered to ask permission from unseen spirits. So, ito the elementals or nuno sa punso nga punada to avoid being cursed with illnesses. Napabutin tayo nga ay katatay bisakit so nga pili kung punada. Di ba? Hindi tayo ako nga ilok-lokat tayo gayang entry ti kapuso iti bibiyag tayo. Okay? May sapay, padugo. Panagpadara. A ritual involving bloodletting of an animal sacrifice before building a house to appease spirits. Okay, napadasan nyo na before ka nagpatakder ti pasdeg, nagpadara ka, may sadila. Kita baka in one way or another, nakikita tayo dito yung kadagiti, lolo tayo, inusan data yung mismo. Ako, may sa dito yung opening access iti kabuso, iti bibiyag tayo kapagsa. Atang. Nagiti Ilocano. Kapag iti atang. Nadya ka mong nagiti kakapsat ni Pugaw niya, niya arabidan niya nung parte nagadungak ka niya. Na baboy, winubaka, tapos alain na ditultulang sa naganan, ritual, kanyang, nadansa. Ayan. So, dahil atang, may sa ka-aramidan iti kaadwan. May sa gayang dahil nga access iti kabuso iti family. Okay? Kuna ka family, saan lang nga sika. Tadi curses ang gingana for generation. Di baso iti kapuuna, may transfer ang gingana iti fourth generation. Gusto nga dalaga lang apay di generational curse. Okay? Anapay, gayuma. Gayuma. Love potions often sold in places like Quiapo or Manila. Dapat kayo di Quiapo, tapos iti rantam iti Quiapo, gumatang ka ti gayuma. Gayuma, mantikrasto. At yung pakita pa lang, sumusurman niya ako na. Tinakit lang, ito kilip na yan ko eh. At ang damang likod naman, gayuma. Diba? Dapat ikas dyan, dapat ikas dyan, nagiti kapunan tayo kapusan. Nagita at opening doors iti kabuso. Pagpag. Kanya dito yung pagpag. The practice of not going directly home after attending a wake to avoid bringing dead spirits with you. Dahil nga saan ka nga nung napagkatatayan, gagawin ka saan ka nga dagos napan di balay mo, pagpagkakay. Dahil pangmati nga
baka dati may naisurot mo nga dapat sa Espiritu Pinta. Hindi pa mo nga naging naramit mo, so dayayan. Hindi pa kapag naramit mo, nag-opening ng iti access, iti kabusor, iti biyag mo. Okay? So, dito yung occult involvement lang, when in occult background, nagiti kapunan tayo. So, kitaan nyo kakabsat, baka dapat begitor. Okay? Baka dali mapadpadasang ti agdamat because of the curse na naipasa day malikod yan ti lolo pag gindana ka. Okay? So, data iti ay isa. Personal occult involvement. Si mismo atan. Okay? Si mismo. Saan na involved na iti? Mabalik nga awan inaramid di lolo ni lola. Nung si mismo nang aramid. So, mag-open mo lang dito iti bakod ko na access iti kabusur dita biyag mo. Yan. So, hindi may isang nakabsat dito amin na kanyang piman already prayer night time with prayer and fasting that iso daw-dawatan natin pamakawan. Iso na mismo itinagbalin nga involved ka dito yung klase iti aramin. Pero kung na kanya na into no Sunday, may mention ko data agbati ka tayo kanarat ka. Yan. Numan pa'y next Sunday ito pa'y itsurot na how to expel talaga ng punang agbati ka idil ta day ng isip mo. Okay? So, dagiti na-mention ko dito si mismo nagarami doon di first. Saan na ni Lolo, when ni Lola. Okay? Bala na daw kakabsat, masusurutan niya. So, si mismo nagarami doon dito personal occult involvement. Anya pa, tilang ilayon ko dito, kasi nakisali ka kadagiti kulto nga grupo like Risanista. Okay? May sa dita, si Bali kami iti. Sa iti church di Risanista, may sanang na mata. May sanang na mata, ano kita po, regala na sundar. Si mata na di dyan. So, Risanista, nagiti kulto nga grupo. Like, kaya sa mga pamati, hindi ako presence kasi Diyos para. Iba-ibilang na ito yung kulto, kapsat, Mormon, Spiritista. Okay? Spiritista, kung makisasabutan ni Spirito, dagiti na tayo kung na dagiti spirits. Okay? Dagitan, nagbalitan involved dita, possible na dagitan ti opening doors, ti abuso. Nyamay. Doming-doming. Nalaman nyo di doming-domingan? Doming-doming mabalin namin. Diyan ni Deta, Biskaya, ado dyan. Okay? Tayo ibang pagkaka, no, ako yan, no, agisuron, ang kidong tayo, taubayan ni doming-doming, kung nalaman naman, kapag na ngayon na gansak, na ganan, pagsamantalaan na giti babae. So, dati mapasan na napasama. Ijay mismo compound iti taga-anda. Duming-duming ako na krusado. Okay? Krusado. They believe na ni Apo Lakay, ni Magliba, that is the great pontiff. When nung kita nyo nag-itinatay ng member na pangka, imbis na ni Apo Diyos tiada dyan ng King of Kings, the picture day founder na. King of Kings, Lord of Lords, picture ba ni founder na Diyos. Makapatay-gerger nga yung makita. Yung si Kapit Cristiano maapan, makita mo dahil sa kahit kung pumanaw. Ayan, makita mo dahil okay, so amin na klase iti kulto na grupo. Kung nag-involve ka dito, access point ni kabuso tinitibyan. Okay? So dito iti may kadwa. Pantay iti may katlo. Prenatal influences. Ano yan na dito? Iti ang daka pa lang iti buksik ni inang mo. Babalin na nagkaroon iti opening doors ti kabusor ni biyag mo. Anya dito, kas pangarilan. Naiinaw ka
Nung idinaamuan nga lalaki ka, tati kayat ni inang mo babae. Okay? Ije pa lang conception at dati rejectionan. Okay? Siguro yan tinaagal ko about kadagiti ubing na dyan may launan. Very sensitive dati emotion. Mariknado nung they feel rejected already. Even inside the womb. Okay, so nga, no, mas pagkaligan, ikakararag yung manuwa ng asawa ko lalaki. Idinapan kayo nagpa-ultrasound, tingmay nga resulta babae. Nagsinaay kayo, narik na din yung bigla. Ijay pa ilaan, mabalik nga din spirit of rejection umentrada. Yan iti, ubing, winustikamos. So mabalik nga din iti prenatal, pailaan nga stage, at dantigin, tikabuso, access tikabuso. So kada di ubing nga ni itan nga nagananin nalami amok nga at the issue na data iti rejection. So may isa may cancel may nga kanay, may cut the rejection spirit. Yan. Anya pa, kaya naging ti prenatal influences out of wedlock na ininaw ka. Okay? Saan kayo may nanat kasama? Adan na pasama. Hindi adan na pasama, adan na buo. Out of wedlock. Mabalik yung spirit of lust to mind. Okay? At dudumak lang to the GOB, possible na hindi nga mapasama ng kinwana. Okay? So, maalay din dyan tungas sa puti na prenatal kapsa. Nauri pa lang, i-get conception, possible gaya na ada iti entrada iti kabuso. Nadakapin lang yung tiyan ni inang mo. Wino saan? Idadadjikan di tiyan ni inang mo. Gaputa, di na kakayat, kayat na kang ipa-abort. Entrada di kabuso. Lagi sa'yo. Okay, wino saan si kamis mong nanay, iti kayat mang pa-abort. So, dahil entrada di kabuso din di anak mo. Okay? So, may sa data na nagalan, wino saan na iinaw ka outside the marriage bed. At asawa mo niya, as pangariga. Tapos, nakikabit ka. Nasikugang dyan kabit mo. Dahil yung ubing, ang dati access ti kabuso din yan. Okay, out of marriage bed, I mean, tinuluwang dahil yung marriage bed. Okay, so dito prenatal pailaon, babalik na access ti kabuso, dito biyang ti may isang tao. Okay? Tsaka mo kakabsat to, na-conceive tayong out of wedlock, minun niya man. Possible na dito. Okay? This is a reality. Na adult di mapaspasama kung tiyagdang matigas. So, ganda kayo mga kabataan, don't ever try na paramidon na ito. Kung tayo lang, walang mat for pleasure lang mat, Pastor, but we do not know the enemy behind. It's very active. Nagitikin kita ang access point tapos entrada na itibiyang. Okay? Hello, wala kayo ba niya kakabsat? Yan, so, kita tayo, baka di pa lang iti-prenatal na banang stage that influence when no adapt iti access point iti kabuso. Next, pressures in early childhood. Pressures. Kanya dahil iti pressures. Actually, kakabsat gaya, dahil iti tinalang dahil iti Adam ni Derek Briggs. So, na iti mentor ko online. Online iti kastoy, spiritual warfare. Ano siguro kini Derek Briggs yung kakabsat ko na 80% of the problems happens before the age of 5. Okay? 80% ang nasong dahil 80% kano na iti problema, iti demons, iti biyag ti may isang katao ng rugi when napasama 0 to 5. Apay, amuyo, kunana, dito yung stage, dagtakkel iti biyang dagiti naganak dito. Apay, agda dagiti anak pailaan iti puder dagiti naganak.
Now, kasano nga nag-gain iti access, iti kabusor niya, tibiyang ti may sa tao, dahil pressures. Now, no kasano tayo nga pinadakkel, dagiti anak tayo, no kasano na tayo nga pinadakkel, dagiti naganak tayo. Okay? Nagulo nga pamilya, pressures. Possible data. Okay? Gapo dahil din nagulo nga pamilya, hindi yan na iti pressures din ti ubig, pressure din ti ubig. Okay? Anya pa, pressure gapo kadagiti naganak akanayon nga gapapa. So be careful kada tayo mo naganak gaya. Na no makikita na tayo dagiti anak tayo from 1 to 5 years old nga apa the pressure nga mapadpadasan da. Ang mabalin nga dahil nga pressure, ang balin nga access ti kabuso din ti biyanda. Okay? Naugad nga naganak. Iyon na iti pressure ka lagi ti anak. So nga ito no dumakdal da, adya may isang tao, parang nakikita niya ang sarili niya sa sarili niyang ama. Parang nakikita ko ang tatay ko sa sarili ko, parang gano'n. Pag merong gano'ng idea or merong gano'ng kaisipan sa iyo ngayon na nakikita mo, parang, ay, merong nangyari nung early childhood mo. Okay? Ada na pasama, ada di pressures na babalik na napadasa. Anya, wino saan? Sa sarili mong ina. Okay? Istorya kakabsa, ni tata ko, grabe nga naungod. Naungod man ni inang ko ngam sa ulang. Ngam ni tata ko talagang kabil. Hindi, ang kapamilya ako matag. Makikita ko nga di bagi ni tata ko. Naungatak talaga. Nakita din di bagi din. Isang ako na, dala-dala DJ spirit ti anger, aging gana nagasawa. Aging gana nga adda iti anak ko nga padakot. Nakita ko dahil iti biyan. Diyan ako kada kayong kakapsan. Ngayon, dahil ka adda tayo itatakit saan na aksidente. Kahit ni ako gusto makita tayo dito. Kada gito'y kakapsan kat entrada iti kabusor iti bibiyang titugal may sa kadatay. Okay? So, saan na coincidence na naungatak naman at dati nagtaudan na. Akasapulan na magkat dahil dyan nagtaudan na tatawag sa dilan na niya. Kung nalaga mo dahil it ends with me. Saan ko kaya nga ipasak? At nagalun maipasak dahil J. Pai. Di ba? Maipasak din ni anak mo dahil J. Pai. Nung tayo kakapsari, kasano tayo na din makto. Di ba kada tayo na 80s, 90s, 80s to 90s, nagdimakdan tayo di puder, naganak na talaga ng grabe na naingat. So mapupunan tayo kada itanak tayo, bakpay ka na kami ini. Kita na kami lang, itatak may exardal kami. Nung dito ang mga naging pressures gayang mabalning na naging entrada din ng kaaway sa ating buhay. Na hindi natin namamalayan yung buhay natin sa kasalukuyan kung bakit tayo ganito ngayon may influence yung nakaraan. Okay ba? So, dahil iti may isa na kahit kung makita tayo, pressures in early childhood. Habang ko mga ibigbingay ko dito, kikitain tayo ayan tayo dito ng kapanda. Okay, as tayo mag-ibag tayo. That's the teaching style na dito niya. Then, may sabay, moment or place of weakness. It can be emotional or physical weakness. Example na ato, sigot ni Derek Prince, ay may sa katao na nakakita mismo, hindi may sa aksidente right in front of her or in front of him. Okay? Tapos nakita na mismo dahil sa aksidente, umapay iti butang yan di puso na. That very moment, kunala ni Derek Prince, umunag ka ng spirit of fear. Nakasta da trauma kaya wangan, di na kayo nga makakita iti aksidente. Okay? Kadabali kasi nga kabalasan tayo. Mabalik ka nga kasta iti, mabalik nga mabasama. Kung rin kang itinapalalo o panagladingit,
Ket agbalin nga entry point iti kabuso iti biag ti maysa a tao. Kas kuma iti maysa a tao anatay iti anak na. Saan nga okay lang iti agladingit. Ngam adda di napalalaw nga klase iti panagladingit. Nga iti mangkokos daytoy nga panagladingit ket the spirit of grief. Dili iti biag ti maysa nga tao. Now, ada iti maysa nga encounter ko ditoy na natayan tapos natay din ipatpatek na itibiyag iti apat may binisita in kararan grabe di sangsangit na makitang din ti mata na talaga na limlim-tegen tapos aibag na makitang na di nakapintiktas na rupa kuma madimon mailagawan kapag giladingit gadamit ko na ikadama mi ijay nagmanifest the spirit of grief. Amoy tinapasamak, di kadwak na kabataan nag-transfer ken kuana the spirit of grief. Agsangsangit mo to. Lalaki, di kadwak na may isa. Agsangsangit, nag-transfer the spirit of grief. Okay? So may isa at-atakin ti kabuso, yan ti weaknesses iti emotion tayo. Yan. Yan ti place iti emotion. Iti may isang atakian, iti kabuso kadatayan. May isang example na dito, kas pangarigan, at iti may isang babae na asidin nga maikasar, example Tapos, hindi kaaldawan ni kasar, kat saan ang natuloy. Kinansel adi lalaki ang mangikasar kumakit ko na. Di mabalik ka mapasamang dito yung kabsat, kat kumay iti spirit, iti sakit tinakot, when no disappointment ganyan. Okay? Umay iti sakit tinapon. Kung tayo lang, normal lang na ito, linupudamot na ron. So, normal lang marinanay di sakit. Anyan. Nung kitain tayo, kakapsal, mabaling na entrada iti kabuso tayo, tapno umay iti spirit of disappointment and this spirit of fear. Ni direct preach na minsan, agyan adat ti kastoy, na-mention na the spirit of disappointment. Right in front of him, at iti may isang babae na very devoted kini Apo Diyos, nag-convulge, Jeruba na. Nag-manifest the spirit of disappointment, din na-mention na biya. I-mention na lang, nakamatid na nag-manifest tayo. So, kakabsa, tigay ko nga ipakita dito, when you place your hope on something and it doesn't work out, you may be exposed to an evil force. No ikabil mo iti panagtalog mo iti may isang abanan din saan nga napasama kumbaga. Ikapkabil mo di bagin iti nawayang na panang-atake iti kabuso ken ka. Now, di may isang example iti physical weakness iti sakit nga epilepsy. Epilepsy. Ado nakikita tayo makastuyan niya. Iti samo iti Diyos, nang na iti Gospels, at dalig iti istorya nga inagasan ni Apo Jesus na at iti sakit na nag-isip. Okay? Iti Matthew chapter 17, verse 14 and 15 kuna na, idi nagsuplida iti ayan dagiti tao, at lalaki ngay masideg kini Jesus, dit nagparintumang iti samuanan na. Verse 15, sana kinuna, Apo nga siya, tadi ti anak ko ang lalaki, ang kiskisiw, dit ang sagaba iti napalalo, masagsan amat nag iti apoy, wenno iti danong. Inungtan ni Jesus ti demonyo matrimuan manipod iti ubig, imimbag ti ubig iti daytaman lang oras. Una na. So, dagiti makikita tayo masakit kas pangarigan iti kisiw, gaya. No, ikan tayo iti panawan nga mang deserve, mabalin ay pakita ni Apo Diyos na tayo aramid ti kabuso tayo na. Okay? Saan nga aramid saan nga normal tayo na? Aramid iti kabuso. Okay? Kini direct praise, at iti may isang in-example na dito buludag tayo na iti batikan ti kasoy, ito iti experience na. At da iti, umay kenkuha na tao, nga iti sakit na isiw. Dahil na tao, na natignay yung puso nga, nga di mapagpadasan na aramid ti kabuso. So naman ni Derek Prince, iti napasamak, inkararang ni Derek Prince,
amo ni Derek Prince that time, hindi kararan na, okay, nawaya-waya anin. Then, iti, nalpas ni kararan na, kuna ni Apo Diyos, impression ni Apo Diyos kankwanan, yung, hindi ka pa tapos. Saan ka pinalalpas ka rin ng tao? Dahil impress ko nga si Marulo ni Apo Diyos kankwanan, damag ng history na no apay nga nagkasaray ng tao. Hindi dinamag na, sakbay gaya nga nag-isip na yung tao, nabater yung ulo na. Naulaw. Nalipot din, mangrugin na at kisi-kisi. Okay? Saanin na at sardin na at the times at kisi na. That very moment, hindi nabater yung ulo na. Gin-impress na ako Diyos kiti Derek Prince, hindi na si from the spirit of epilepsy. Okay? So saan na amin nga physical normal? At nagiging spiritual attack na talaga. Okay? Natagitoy entrada iti kabusor iti physical and emotional na weaknesses tayo. Next, this is the last. Sinful acts or habits. Dahil ito, hindi ka nahin tayo ba't nga madagal niya. Mas nabarbaro na gito eh. Ngam dahil ito, dahil may isa, akang runaan na access point ni kabusor, yung tibiyang ti may isa na tao. Basol. Pagam di kaabay mo, basol. Dahil ito, ti may isa na runaan kakabsa. Ano naging simple habits tayo iti agdaman? When no iti bukod tayo mabiyag, kanya na dito. Panagbuhin iti saan na nasayaan. Online. Nagitagbuhin-buyag iti saan na nasayaan online. Balik na hamil mo ato yan. When no, nagbalinan na aramin doon. Okay? Mabalik na access point na kasi pangarigan, nagbuhin-buyag na iti, kasi history, nagbuhin-buyag iti, nagalan, pornography, spirit of lust. You're inviting spirit of lust in your life. Okay? So kada dagiti anta iti kasto yung ministry, iti kararang na di may isang kabataan na iti problema na kasto na kasi iti panagbaso. Di iman na, tigar-gar. Idirungan the spirit of lust. Yeah. Okay? So, kastamat ka naging horror movies. So, ano mabalbalik, kumakit, adaan na kanayan na makikita, di ka nag-iubing ko ngayon. Tanong makita mo nga dagos kini, bakit nga sa bali di buhay-buhayin dahil. Mas pangalikan, naging horror movies. Kitaan nyo, siputan nyo, da kayo mananagnak na nagigananak yung mababasik. Dagi ang nak ko mababasik. Nagtutulad na natin na kita eh, nang hindi na-expose natin horror movies, at adan di butang di puso, the spirit of fear. Spirit of fear. Diba? Napalasan nyo diyan? Ano? Nagturad ka nang hindi nakabuyag at horror movie ka. Hindi ba nagbubutag naman tan, hindi ka makaruha namin na siksika. Nung kaya mo lang tamot iti at nagbuya, apa na ganti mang buyag ka nila. The spirit of fear na damol lang kanya, buyudan na kakagbuya. At the end, itorment na kayo fear. Okay? So habit na nagiti panagbuya. Di ba isapay mabaling nga mapasamak ket agbalin ito yung opening door iti kabuso iti bibiyag tayo. Okay, kasi kung natatay panagbuya iti pornographic materials or movies online, you are opening the door to a spirit of lust. Iti biyag mo kung saan. Okay? Dagiti basbasol na aramid sexual immorality. Sexual immorality, engaging in fornication. Yan dahil fornication, sex before marriage. Okay? Dagiti kabataan na aging engaged in premarital sex, actually fornication po yan. Okay? Hindi naman ginagamit ngayon kasi ng mga kabataan, hey, come, let's fornicate. Parang ang sagwa. Ginagamit. Pero yun talaga ang ibig sabihin niya. Okay? Fornication. Ano yan pa? Adultery. Ako na yung dati yung kakapsan. Pornography or other illicit sexual encounters which are described as sins against our own body. Okay? So, dagito yung opening doors at ikabuso yung tibibiyag tayo. So, natalagita ng klase ito ugali tayo. Yan.
Kanya pa eh. Unforgiveness and bitterness. Oh. Baka dapat isatay mo na pakawan. Dapat itisakit tinakot. Harboring deep resentment. Harboring deep resentment kakapsa. Yan. Dahil panangimula, itinapalalo, asakit, itinakot. Kadagiti nakatao nga nakapasakit kadatan. So matawag dapat aging gana itat tayo are opening doors sa buhay mo. Hey, spirit of resentment, live in me. Peace of Holy Spirit, pagtalag ka kanya, kawan eh. Anger, grudges, which hinders the Holy Spirit's influence and creates a seed for darkness. Aging kamkaming tayo ni pagtugawan iti kabusor ni biyang tayo po talagin mo. Okay? Idolatry and false belief, participating in false religions, na-mention ko na gito yan. Idol worship or bringing cursed demonic objects into one's home. Sinful acts pa lang nagigay. Dahil at that ito na kanyang hindi ka puta nagpintas. Banga, wano, anyaman tintang alikaman, inyawit mo. Di man mo kinususar na gayang hindi. Na kinususar na itisan nga nasaya, inyo nang mo nabiyang di balay mo, kasabulan nyo nang dyan, pakadadaulan di balay mo. Kasama lang yung itibiyang mo. Okay? Ungodly associations do not equally yoke to unbelievers kung na naitisaw ni Apo. Kada kayo nga kabataan, okay lang ba na makikadwa kadagiti saan na namati? Ni Jesus mo, hindi ka nakikadwa kadagiti saan na namati. For the purpose of preaching them out. Saan na sila iti sumurot ka dapada. Tidakas mo si kamot ka iti sumursurot. Diba kada tayo kasi bandaan. Diba nakikadwa ka kadagiti saan na namati, madamdam akin. Kasi ka muntay. Diba? Ang barbarites ka, napangka ang ibang marites ka muntay. Nagiging kakas dyan. Ungodly associations. Okay? So nga, liklikan tayo nagiging kakabsat na nagiging saan ka napintas. Ungodly associations and entertainment kuna na forming unhealthy alliances or consuming content that glorifies darkness and violence. Yan nagiti i-consume tayong i-glorify natin kinadakas. Ako yun, di panag-ayam this the Mobile Legends. Nagiti kabataan. Iti warfare, spiritual warfare. Kuday na. No, apa yung very addictive. Addicting is so na. There's something behind that Mobile Legends. Then amin nga banan na makita mo din pat-addict ka, there's something kadagita. Aglilid isuna iti may sa kabanan at tunggal iti kabuso kenta. Lupak tunggalan iti kabuso kenta. Kita nyo kadagiti kabataan nga grabe iti social media when no anda iti. Uri kada tayo madaganda. Nya, nada iti may sa kabanan nga nakaadika. Mas pangarigan. Ay-ayan. Do ibaunda ka, di payatan. Rebellious spirit. Basta, di kahit maati pa. Balik tayo na honest ito yan. Data tayo lang mo. Di ba? We are here to learn. We are here to grow. Di ba? Ano, istapon na kawin, pasarday ka ka, medyo madirik na. Danger actually, may isang na sintomas na adda iti ba na no adda iti tanggal ti kabusor ti tibiyag mo. Ngano, agay-ayam ka, kas pangarigan. Hindi ba kung awat ti dalsad, di baruko mo nga inindok mo na pangkan. Walang hod ang kaaway sa buhay mo pag pero kapag ang hirap mong bitawan yung isang bagay na yun, there's something wrong. Nakagainan ti access ti kabusor, mismo din iti biyag mo. Okay? Okay, apanan iti panagmama. Kakabsat, no adik kan iti mama, iba-iba na po yan. No saan kan na makapagbiyak na awan ti mama, iba na po yan. Okay?
sa baliday ka. Even me, sa paminsan at mama ka day naganak, gibukbuk ko, hindi bagara kanyang namayan, in-try ko, di mayang nagpaiso. Pag namun na nga yung sa anak ka kanay ang maminsan may isang bulan na pag dumaawan pa numalagip ko lang, isang manan. Nung awan, dahil ngay mga buy-buy, kanyang awan, timang makasla, kakakayo na, kapunana. Di ba, tati kaslan? Igatak na lang timantika, igatak na pa lang tinakamingin ng mama. Manangina mama tatato 3,000 kan pa yan, 3,200. Di may isang na lata. So ako lang ito, tagulak sa atong mama. Bubaknang ba kayo? Kung kahit kung ibaga ng kapsatan niya, kitaan nyo, gilang word na addiction, di kahit kung ipakita dito. Di amin nga ba, nang no, that you addict ka, there's something wrong is ayon. Kanya. So makitain tayo kakabsa. Di ngay, baka adaman ti mamakin awan kanya, okay lang. Okay na yan. Yung naawan ti maman, berbero ka na sa bali di dyan. Asa pulang iti deliverance from God. Asa pulang, o daday giant na rin na din yung puso. Last, pride and rebellion. Stubbornness, refusal to repent, and resisting correction can harden the heart and distance one from God. Okay, di pa nagrebelde, di pride. So, dito, narigat iti agpakorekta, narigat iti agpaisuro. Kada nga ron di pride, di rebellion. Ano ang talinaid kay Isay, nag-comment ka iti entry, iti kabuso, iti biyag mo. Okay? In conclusion, dagito'y wagas sa kabsa. Iti kabusor to gain entry iti biyang ti may sa katao. Iti saludsod itantakan, kadagito'y nga naibingay itantangan sapa, na minsan kadi iti biyang mo, na addaan ka, kung ito na addaan iti kabusor, ti access kita. Nuwag ti mo na, when nusumbat mo, then you probably need deliverance. Okay? You probably need this deliverance. I mean, these spiritual doors are closed through confession, repentance, breaking ties with darkness and practices, and inviting God's covering through prayer and the Word. All of us, I think even me, hindi ko ako excuse. Lahat po tayo, perhaps in one way or another. Dapat tayo involvement personally, baka involvement na hindi kapunan tayo. When no, prenatal influences, pressures in early childhood, baka daman kapagsan. Moment or place of weakness or sinful habits. Dapat natin panagtamad tayo. As your eyes get nakarutob, naka-close na ang mata. I think it's about time for you and me. Panunutan. Anya, iti-share ko, iti-biyang ko, kabalin, na nagkaroon ti access, ti kapuso kanya. Nagiging time si Libyan ko mabalik na i-open itirwangan itibiyag ko siyempre nagiging kabuso kanya. Kaya sumagmano nga minutos at later in the presence niya ako Diyos. O dali pa nakabalik na doon, wala iti pag-isuratan, mabalik mong isura. What are those opening doors you've opened? It's about time for all of us to be true and to be honest sa Panginoon. Sikapin niya. God wants you to be delivered. Kahit niya ako Diyos na mawaya-wayaan ka. Kahit niya ako Diyos na patinggan ka kita. Saan mo nga maipasa in the next generation.
Kanya po Diyos, kapag sa atin ka na ulit na kitang ng verses din na biyan. Tapos ako na may pasa na kita in the next generation. Identify those opening doors in your life where you invited the enemy. Kung ulit itabihan mo. When no, inikam iso na itilugar na itabihan. Be humble. Be humble. Allow the Holy Spirit. Isugan na naging namin na pasatibyan mo na kabutan to reveal to you all those opening doors. Ang mabalik na entrada yung ikapuso kita. Mabalik ka din na doon tayo na saan ka maka-breakthrough, hindi may sa kaugalo, hindi may sa kabalan. Gamit anda iti sarili, hindi ka puso rin kita biyan. Isa ka sa kulang iti deliverance. Sarili kayo niya. O dahil addiction din ang biyak mo. Perhaps, no apay nagdaday ka din ang biyak mo itin na mo. Gaputan na itindukat mo nga ruwangan. Anastin address ang anastin ni i-recoup mo kalpasan. Napakalaw kasi ino mag-inimbitaran din ang biyak. Kahit kung may bagati addiction, dahil ito bahanan dito, biyang mo na doawan ka ni kakot, basta matay ka. Sa din kaya rin yung addiction din. Kahit na masuwan, ang dati opening door yung biyang. At nagiti mabaling series nakapanasan iti biyang mo iti agdama nga no kita i-trace mo iti history na even before at ang dagita mabaling na dagita resulta lang na dagiti banbangan na dati i-open dagiti kapuna ganus ka na isulat na dagita ka banbangan. Come to the foot of the cross right now. At ibaga mamin na kita. Kumay ka niya iti sa kaanan iti cross ni Kristo. Ibaga mamin na kitang indukan mga doors dyan na biyak. The one who can quiet. Na nakita nga doors sa di. Kat mairikin pa. Tablaw pati gamot na iti trabaho, iti kapuso, iti kabiyak. Na nakita nga Elias. Confess it to the Lord. Repent. Break ties with the darkness. With those practices. So, dapat na practice mo. Break ties. Put them on. Isabi mo. Nag-device na si Libya. Sabi mo. Break ties with the darkness.
God wants you to be free, brethren. God wants you to be delivered. God wants you to experience, kahit na ako gusto mapadasan, the fullness of the life na kaya na mapapadasan. For Jesus said, I came that they might have life and might have it to the full. Imay niya ako, Jesus, no, ipapalas na kada tayo, itinawan-wan mo biya, tinawan pagkurang. But the enemy came also to destroy, steal, and to kill. Nakasakulan niya itang nangagsang. Let's just be in the posture of repentance and humility before God. Mga tayo piyaka po, Lord. Nagito'y nagiging papat ko nga rito. Ruwangan, tibiyang. Sige lang, ikan kayo is tuwan-tuwan na minutos. Kasi kayo kanya ako doon sa with a desperate heart, come to the Lord. Dahil di maliklik na, hindi na physical na bagay, you discern na dahil na maliklik na spiritual attack. Come to the Lord. Break those hold of the enemy in your life using the name of the Lord Jesus Christ. You come to God. Father, awan iti karonaan na makatulong kay ta saan na ni Apo Diyos na. He is here this morning. The presence of God is here. The Holy Spirit is here. Kahit ang waya-waya. The anointing of the Holy Spirit is here. The anointing that breaks the yoke of the enemy in your life is here. Iparukam, hindi ka busor, hindi kinalpasan kay naramid ni Apo Jesus di krus para kay na. Yes. Come to the Lord. Come to the Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Breakthrough is happening, Lord. Breakthrough is happening, Lord. Freedom is happening, Lord. Freedom is happening. Personal deliverance is happening now, Lord God. Without me administering to your people. Yes, Lord, allow them to experience this personal deliverance from you. Oh, yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Sige lang hanggang sa akin. Saan kayo nagkapura? Stay in the presence of the Lord. Ibagayo amin. Iruknoyo, hindi amin, hindi ako.
Narigagay ti Apo nga mawaya-waya. Narigagay ti Apo nga mapadasan niyo the fullness of the kind of life isulit niya ayan ni Apo Jesus. You have now the Lord, you have now the Holy Spirit, you have now Jesus in your life. Yung tig-abuso, anyang na aktibo hindi na magtakakaw na kita na ikarkari niya ako na mabalasang mo ba. Down the foot of the cross this morning, dismantle, destroy all those things in your life. Nagiti amin, nabanag ni kabiyang dadalalang. Sika, use the authority that Christ has given you to dismantle na kita nabanbaan. Oh, yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, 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 on bended knee I bow, with a humble heart I bowing down before your holy throne. Lifting holy hands to you, as I bless my life and you. Yes. Oh, yes. Tatapuin mo po ang ating mga kapatid kapag pagsasalan. Oh, Holy Spirit. Oh, you are our deliverer. You are our Savior. You are the source of freedom. You are the source of everything within us. Thank you for your Son. Thank you for the Lord Jesus. Oh, thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Invite God's covering in your life. Invoke the power of the blood and apply it to your life now. Close those doors in your life. Irikap mo nagizay na rumangan. In those vacated places in your life, allow the fullness of the Holy Spirit to saturate those vacated places. Yes, yes. Lord, ito'y kami itatangag sa ako. Oh, nagyaman ko. Sa kay ni Diyos, suwapon at tuloy na magiparparang at magpapakita. Kalagipigaraw at nakamit igabos. Nagpasmingan na adal, naging sumagmamanulaan ako. Na entrada ikikamuso ko kami. Nagyaman kami for exposing all of this, Lord, today. Kailangan niyo sa tuwing kami ako. I-claim niya ako, Diyos. Hindi mo niya wala. We claim, Lord, the finished work of the Lord Jesus Christ on the cross more than 2,000 years ago.
Katalaot mi day tuwing nga kinapudno, kaya mi kay parupay ti ka puso, na nabayagan na naabak puso na. Nabayagan na napertiis. Lord, ilang tanagunda ko, ito'y kami. Nagyaman ang kamo ka nagito'y nakakapsa. Kamo ka nagito'y kinaramit mo, kanararamidon ka na kuwan. Saan at pati na ako tatadin mo. Kami nito sumarsalo, no, kay Apo Diyos na noong Domingo. We will continue to discuss na ito'y na topic. Because you want us to really experience the fullness of the freedom that you want us to experience. Lord, nagyaman kami. Nagyaman kami ni presensya. Nagyaman kami hindi pa nagtrabaho. Nagyaman kami hindi pa nagtibot mo pa na kami. Nagyaman kami, Holy Spirit, ni conviction. Hindi puspuso, dito galmay sa kami. Lord, I could just see, Lord God, the desperation na meron ang mga kapatid ko ito, Panginoon, na kahit na mabanasan ako, hindi maluway. Lord, talpasan na ginialan na tinakawan ng kami kay Kabuso, nagituin na ginialan daw, nagbiyag kami in the fullness of your promise, Lord God, na sa daan ko Diyos ituloy nito pa ilintingaan. Lord, bless my brethren now, Lord God, in the name of Jesus. Sika ako ti mang tigil kadakwada. Sika ako ti mang cover kadakwada. Manipot iti atake ti Kabuso. Talagitoy nga naadal na ako silyuan ni. Iti puspus ka. Babayan ako Diyos iti patakabalik mo. In the name of the Lord Jesus Christ. Thank you, Lord. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Palapakan tayo kay Apo. Actually, into the next Sunday, may personal na ganang ministro ang na kayo. Yung tigararan ko kakapsan kas agawin tayo. We can, dyan tuloy tayo na baki sasarita lang tayo kay Apo. Yaman nagiti kaya tayo pa yung mawaya-wayaan, itipiyag tayo. Kaya tayo kay Apo. Ituloy tayo na yases lagi pag-ibibiyag. Okay? So, ang yaman na, kaya di oras 11:30 na samsama ka tangan almas. Usually, ng 12:30, di pinapalmalawas. So, yan. Madayon kay Apo. Kaya naman tayo iti Holy Communion. Ayaw dito'y iti duwangan leader tayo. Ni brother na Hendrix, at ni babae siya magka, ni Sister Vilma, ay at pakanta-kanak. Mali. Ay, di, ay, sige. So, ni Sister Vilma, ay ba? Ni Takber, ang talagang di babae, sabot sila lalaki, ni leader tayo, ni chairman tayo, ni brother Hendrix, i-distribute to them tayo. Kasi community na raton bagi niya ako. Lumaanay mo kamsat, sabi pa yan.